Yes, good morning, good morning. Papunta kami ngayon ng Riverbanks ni Kapobre. Yes, good At morning. kami mag-jogging kasama aking mga kids. After lockdown, ngayon lang sila ulit makakalabas. So, let's go! Dito na kami mga friends, mga langga, mga palalabs. Ito na yung Riverbanks. Riverbanks kasi dito nakaimbak ang mga tubig. Ito yung umaapaw ang ulan. Doon tayo kuya Buboy. May bakante doon. Bakit dito? Dami din pala ditong namamasyal, oh. Parang doon pwede yatang magbike. Tandaan ka dito na ka, baka mga dumiretso yung bike mo dyan, oh. Wala. Malalim ba yan? Daming isda, oh. Pero ano, sobrang kadiri. Kadiri talaga yan. Lahat ng dumi ng Marikina nandyan, eh. Yung sumpay sa amin to, sumpay sa amin yan. Ah, ganon. Oo. Ganun pa rin tubig dahil pag bumahat. Marami pa namang isda. Ano sila namamatay ka dahil dumi-dumi? Daming nagbabike dito. Yeah, may barko. Barko papuntang ano yan, Mindanao, Visayas. Hawakan mo. Oh. Biyan mo siya. Nandun mo si kuya. Init. Kape. Hindi. Kasapon ko lang sa mga kahit mo. Ano mo to? Dito ka, dito ka.
May mga tinda din dito. Oh. Tingnan mo. Ito laki niya, malalaki. Magkano na ba natin? Magkano to ko? Anticipate ka na. Doon tayo. Doon tayo. Ginabike na! Faith! Faith! Gina! Iangat na po niya po na tayo. Pusa, alagaan na. Bakit ang damdamin ko ay kaibahin na bago? Laro, at sigian na lang nagbike ano eh. Bike ka na, Con. Ang init na. Uwi na kami. Bakit tayo? Saan tayo pupunta? Sa circle. Ano wala naman ako? Wait ka lang mas pa rin, oh. Tapos pala doon tayo. Galing ng Riverbanks, lipat kami dito sa Circle, sa Circle of Fun dahil mainit doon dito, maraming puno. Let's go! Ay puno. Daming mga tao. Linaw, no? Naglinis lang yun. Wow! Hello, doggy! Ano pangalan niya kaya? Lax! Lax! Hello, Lax! Dali, dito mo. Okay lang. Sarap, makikuha nga sana akong price eh. Ayan si Kapobre, kakain na si Kapobre. Yes! Park Park! Say hello, mami. Punong-puno oh. Ito si Don Miguel. Don Miguel, wala kang ulam ah. Meron no, marami oh. Oo. Yung ano, Ayan. left side. Sa circle kami oh, ang dami ditong ano, parang walang nangyari. Ang daming tao, grabe. Parang nakawala sa kwadra. Sana? Ngayon lang ulit kami nakapunta dito, mga almost 2 years. Wala nung nag-lockdown. Back to normal na kasi eleksyon no. Parang nasa embahada ka na ano, ibang bansa oh, daming matawat oh. Start! Dandahan!
dito. Pauwi na kami, tapos na aming gala. Check the mic and make sure it sound right, boys. Ayun oh, yun oh, dyan yung mga exercise oh, ayun oh. Pero yan dyan, Jay, hindi ka magpapayan. Sarado pa yung ibang tindahan dito. Bobo, hindi nag-jogging. Kita? Pag walang bayad oh. Ato ang isudal ganina dito, wala bayan. It sound right, boys.